go ahead and clamp onto your thing that you want to clamp onto. Okay, go ahead, stick your Allen in there, start tightening down. Pusha, may ganun pala yun. Puro kalyo na yung daliri ko kakaikot eh. Pucha, pag ito meron, ewan ko na lang talaga. Tayo ulit sa tools natin. Saan nga na? Yun, nag-iisang vice grip. Tapos saan? Pusha, wala. Budol na naman tayo.